Pero kung hahaluan mo ng religion, tapos hahaluan mo ng pagsisinungaling, talaga yung mga tao ay maeengganyo maglagay ng pera doon. I think tama yung ginawa ng SEC to para ihinto yung kanilang operation. Dahil pag pinagpatuloy yan, the more magre-recruit, the more maglalagay ng pera at lalaki at mas maraming madadamay dito sa Ponzi scheme. Nakita na natin to doon sa Aman Futures a few years back na ilang billion rin ang nawala. At karamihan doon, I remember going to Pagadian, yung palengke, walang nagbebenta. No? Pumunta ako sa palengke ng Pagadian, walang nagbebenta. Dahil lahat ng mga tindera doon, naglagay ng pera doon sa Aman Futures. Dahil ang pangako rin nila, ganyan, 30%, 50%, even double. Sino naman ang magbebenta pa sa palengke kung kikita ka ng double your money in less than 1 month? So, wala pa akong nakita in my entire life na pwedeng magbigay ng 30% per month, every month, lifetime. There's no such thing. Kahit na pumunta ka sa Amerika, wala.